alinlangan at katanungan. Katapat ay pagsaliksik sa katotohanan sa tuwing may isyu at kontrobersya. Katapat ay paliwanag at diretsang kasagutan. Sabayan ang batikang broadcaster na si Cesar Soriano para tuklasin ang dapat malaman ng buong bayan. Isyu One-on-One. Dito sa ating bayan, palaging may pinag-uusapan. Ano, saan, bakit? Sadyang may nagtatanong. Ako po si Cesar Soriano at samahan niyo akong mag-usisa dito sa programang Isyu One-on-One. Pilipinas, isa sa prioridad ng Administrasyong Duterte ang mapailawan ang lahat ng rural communities sa tulong ng iba't ibang electric cooperatives sa buong bansa. Kabilang dito ang mga komunidad sa Isabela sa ilalim ng Isabela One Electric Cooperative. Sa edisyong ito, tunghayan kung paano tinutugunan ng Iselco One ang pangangailangan ng maayos na elektrisidad ng mga mamamayan sa kabila ng maraming balakid na sumusubok sa kooperatiba. Noong 1972, ang Isabela Electric Cooperative One ay dumaan sa maraming pagsubok at matapos ang higit 4 na dekada, ang Iselco One ay isa ng ehemplo sa mga kooperatiba sa buong Pilipinas na siyang may pinakamababang singil ng kuryente sa buong Northern Luzon. Sa inyong pagkakatanda, sir, ano yung pinagdadaanan ng inyong kooperatiba na hanggang sa ngayon, ito yung naging basihan sa lalo ninyong pagsusumikap? Siguro, I can attribute that sa political pressure. Alam mo naman dito sa, not only for us, na halos naikot ko na lahat. Hindi kami siya nakikiram ng mga politikong tao sa pag-hire, magpasok ng mga empleyado. So, masama ba yun? Kung qualified na, okay. Minsan may mga iwasan din na yung mga contractor. So basically you are saying electric cooperatives should not be politicized? Yeah, it should be insulated from politics talaga. Okay. Yun ang dapat talaga kasi yun ang galit din sa amin. Because kapag na-politicize, magkakaloko-loko. Remember, all the directors are being elected. Yeah. Minsan, sa isang bayan, ang nag-elect sa mayor nagpapatakbo. So tao din niya yun. So, napopolitika talaga, sir. Kasi pag nagtumakbo yung board of directors, tutulungan siya ng politika. Yes. So, and that's utang na loob. Utang na loob. Ngayon, kapag nangyari yan, may gustong pa-implement si mayor, dadaan niya sa director niya. Wow. So yun yung isa sa mga problema nito. Yan, isa yan. How do you intend to solve that? Kaya as much as possible, sinasabi ko sa mga director namin na kailangan mga member consumer owners, grassroots, tayo pumunta. Darating ang araw, kapag ang mga member consumer owners talagang aware na sila na they own the electric cooperatives, itong mga politikong tao, matatakot na. Why is there a need to go into election? Ba't hindi na lang ninyo i-appoint para wala nang kuntsabahan sa mga politika? That's a very good question. Siguro nga, mas maganda yun na i-appoint na lang. Siguro, pero kasi sa 10531, RA 10531, talaga obligado may election every 3 years sa mga directors, board of directors. But I see some flaws in the RA 10531 kasi pati edad na 70 years old, hindi ka na pwedeng tamakbo. Ganun ba? Yes. So, kaya nga medyo nakaka... Si Presidente, 72 yes, 72 diba? na. Diba, parang discriminatory when it comes to age.
Parang ganyan. Sa Amerika nga, mga Supreme Court Justices, 90, 80, as long as okay pa yung ano mo. At gusto pa ng tao. Yes, at gusto pa ng tao. So maraming babaguhin talaga sa I think may mga batas talaga na dapat baguhin. So, balikan natin sir, yung hindi mo, yung sinasabi nyo na ito yung basis na kailangan baguhin, yung politicking sa loob ng kooperatiba. Paano kung kailangan nyo ng tulong mula sa mga politiko? Di ba, yung mga congressman naglalagay ng proyekto, sila nagbibigay ng pera, nagpa-funding. How do you go away with that? Actually, ang congressman hindi naman pupunta sa amin. Ang NEA nagpupunta sa amin through Rural Electrification Program. Kasi wala nang pork barrel. Wala nang pork barrel sila. So kami talaga, hindi kami humingi sa mga politikong tao. Totoo yan, sir? Hindi ka naghihingi? Wala nanghihingi. Ang aming pondo is galing sa NEA talaga. Pero sir, baka may mga politiko ngayon, lalo nag-eleksyon, sabihin, etong sa inyo, mga pangako na hindi natutupad, how do you refuse? How do you say no? Yung mga ganyan, actually, never pa namin na-encounter yung mga ganyan na sitwasyon dito. 8 years ago, talagang co-op namin bankrupt because ang mga board of directors hindi nagkakasundo kasi may mga kanya-kanya silang personal agenda. But since nagkaisang department, see, that's the secret recipe. Kailangan ng department, ang management and the board of directors, kailangan, they must be on the same page. Kapag hindi sila magkasundo. And you must be a good leader. Yes. Because you're able to unify the president. Ganun ang How did you do that? Siguro, tingnan ko yung mga weaknesses nila, kung ano yung mga gusto nilang mangyari. At sinabi ko, at the end of the day, isa lang advocacy natin dito. Pagandahin natin ang ating electric co-op. It has to be one of the best in the entire Philippines. Ang iisipin natin, pag wala na tayo rito sa co-op natin, magbabahid pa rin tayo ng kuryente natin. And gusto ko, legacy lang ang gusto kong mangyari dito na ngayon, napaganda na namin ang electric co-op namin at nagkakaisa lahat ng not only the employees, the management, but the directors. Ang mga directors ko, umiikot yan. Pinupuntahan din mga distrito na tinatanong sa mga member consumer owners kung talaga mga problema nila. Kaya yan dapat ang mga director. Okay. So, yung sinasabi po ninyo na mababa ang singil ng kuryente niyo dito sa Isabela at you're saying 8 pesos? 8.42. 8.42 kumpara dun sa Manila na may 10, 11. Paano nyo ginagawa yan? Bakit hindi pwede dun sa Manila na pwede naman pala dito? Kaya unang-una, as you know, we are service-oriented. Hindi naman kami profit-oriented talaga. Non-stock, non-profit kami. So, at the end of the day, kailan zero pa rin ang balance namin talaga. So, binabalik namin. Actually, every month we can get yung tratak ng collection efficiency discount, mga ganyan. Rate reduction. So, kapag nakakolekta kami, nagbayad kami, from payment kami sa aming kinukuha na generation company, binibigyan kami ng discount na 3%. Ibinabalik namin kalahati through rate reduction, yung kalahati through operations. Ganun. Ang ganun. So, how do you maintain that 8.42? Actually, nagpa-fluctuate siya ngayon. Tataas dahil summer, so tumaas na yun ng kuryente namin. So, paiba-iba, conforming din sa generation with the dollar component. Isabela is known for the Magat Dam. Yes. How does that contribute to the operation of Iselco or none at all? None at all because hindi kami kumukuha sa kanila. Ang ninyo, sir, ha? Hindi kayo... Kasi that time, mataas ang benta nila. So, nakakuha kami sa San Miguel Energy Corporation, mababa, 3-something lang. When you look at the power bill, yung billing statement, actually, karamihan doon taxes lang eh. Actually, ang generation nasa 3-something. Ang DSM namin sa piso. So basically, 4 to 5 pesos lang talaga. And aside from being the president of Iselco, you're also the president of Philippine. Yes. So, sa buong bansa, sa nakikita mo, gaano kamahal ang kuryente? Marami bang mga electric cooperatives ngayon ng below 10, mas mura kaysa Manila? Siguro majority, lahat ng AAA na nasa below 10 sila. Meron din mga co-ops na double A, single A, nasa 12 pesos din sila for me. So, but majority, below 10 sila. And what are the reasons of the other co-ops? Bakit hindi sila nakapagpamura?
magandang tanong yan. Unang-una, siguro, isa yan sa system loss nila. Kasi alam mo naman dito, may technical tsaka non-technical. Alam mo naman sa yung kababayan natin, sa non-technical, yung mga nandadaya sa kuryente, mga ganyan. Nag-attribute yan sa pagtaas ng yung singilin sa kuryente. So, sir, alam naman natin na ang sentimiento ngayon ng electric companies all over the country. Medyo nasaktan, medyo nabahiran, at medyo umaangal. Bakit nagkaganito? Siguro kung naalala mo, kung nabanggit natin, Administrator, yung 17 electric co-ops na gusto i-revoke ang kanilang mga prakisa. Sinabit ni Secretary sa Kongreso for revocation of the Which yung practice. 17, sir, under mo. Oo, under ko lahat yun. So how do you feel about that? Pereka, we have 121 strong electric cooperatives. Okay. Ako ang pinakaama nila. Okay. So how do you feel as a father? How do you feel when somebody just berated your cooperative? Siyempre, I'm hurt. I'm worried sa mga anak ko. Kasi bakit sila out of 121 sila napili. Okay. And some of the 17 electric co-ops that been submitted for revocation, double A sila. Ang Pelco 3, ang Kasureko 3, ang ganda ng kanilang performance. Is that unfair? Unfair para sa lahat. And some of the electric co-ops are under AR and Or M. maybe that was just a challenge from the DOE? Actually, if you read between the lines, para sa akin, nakikita ko, they trying to carve out some of the electric co-op, kagaya ng Palanan. Palawan, as you know, Palawan. Carve out bakit, sir? Kasi yung Palawan, meron silang tinatawag na El Nido. Okay. So, mamimili lang sila. They're gonna pick and choose which one the private or the oligarch will get their own franchise. Who's doing that? The DOE? Private, siguro, with the help, siguro. So yan na ba ang pinangangambahan ngayon, sir? Baka, Yes. kung ano nangyari dun sa Palawan, mangyayari din sa ibang mga Yes. cooperative. Kasi once one of the electric co-ops will be privatized, domino effect na yan. Sunod-sunod na yan. Nasubukan na nila. So magiging domino effect. Baka at the end of the day, wala nang matirang electric cooperative. Ano ang impact niyan, sir, sa inyong mga kooperatiba pag ipa-privatize? Unang-una, Eh, di ba private na lang yan? oh yes, yun nga. Actually, private kami but is electric cooperatives na owned by member consumers. Okay. Ang difference naman pag privatize, isa lang may-ari lang, Correct. mga oligarch Sila lang natin. papayaman. Oo, yan. Ang unang tatamaan dyan, mga empleyado. Okay. Alam mo naman, ang mga private, puro sila outsourcing. Okay. Yan ang kaya sinasabi ko sa mga empleyado natin na pagbutihin natin Do you really think that there is really a move para ma-privatize ang maraming Oh, cooperative? yeah. How did you know that? Kasi, Anong mga napapansin mong mga galaw sa kasi loob? if you remember General Pedro Dumol said, so about 30 years ago, Okay. nung ang rural electrification hindi pa ganun kaganda, ay sinabi na niya na dating araw, pag napaganda nyo na ang mga electrification sa mga probinsya, kukunin na kayo ng mga private. Kasi, remember, 50 years ago, sinong gustong pumunta sa Isabela? I remember when I was growing up here in Isabela, walang kuryente rito noon. Asin walang kuryente. Ngayon, nakita mo naman, 24/7 ang kuryente namin. Ang ganda ng patakbo ng kuryente namin dito. At, kung tutusin, city pa kami. So mga private, yun ang gusto nila. They won't go after mga bulbundukin. They go after sa mga bayan-bayan. So ngayon, kumbaga, rip na kami to be privatized. So are you suspecting na ito yung direksyon na tinatahak ng mga nasa loob para sa kanilang interes? Yes. Kasi alam mo naman ang power generation dito. Nandito ang pera. Okay. Electricity sa electric, nandito ang pera. So are you suspecting, sir, may naglalabi talaga? Yes. Take, for instance, yung PECO, is a private, the Panay Electric Cooperative. Nag-expire ang kanilang franchise, but they are good. AAA din sila. Private yan, ha? Binigay sa ibang private entities. So,
So ibig sabihin, sir, kung may naglalabi, Yes. may perang involved dyan, lobby funds. Sinabi mo siguro. Yeah, maybe. It's Pag really ganyan. very possible. Oo. And remember, electric co-ops, wala naman kaming pera. We're non-stock, non-profit. Correct. Kami, we live paycheck to paycheck dito. So paano na ngayon? Anong gagawin nyo? So that's why yung movement namin, nagkakaisa lahat ng electric co-ops na The 121 strong 121 cooperatives. strong electric cooperatives na sabi ko, united we stand, Susugod kayo sa Malacanang? divided we stand. Actually, gusto namin dialogue with them, especially sa DOE, sa ERC. Kasi remember, sa ERC lang, yung capex namin, ang tagal-tagal, 5 years, hindi pa na-approve. Wow. Pero yung mga ibang private dyan, sandali lang, approve na kagad. Yun ang sinasabi. May unfair talaga sa mga electric co-ops, sa mga rural electric cooperatives. Pagdating sa ano, the level, yung playing field is not level at all. Kasi, Talagang sir, parang may double standard. Kasi on the side of the one pushing for the privatization, ang tingin, ang tagal na pinagbibigyan itong mga cooperative, hindi sila at par sa umuusbong na industriya, na ekonomiya ng bansa. Baka medyo parang minamaliit lang kayo. Siguro minamalit kami, pero as far as at par kami sa Meralco, ay, halos pareho lang kami. Talagang yung serbisyo namin. Sila, Metro Manila, wala silang mga bundok, wala silang mga kahoy na matataas. Dito, pag bumabagyo rito, lahat problema namin yan. Pero aming mga lineman, aming mga nandyan, 24/7, nasa labas, they risking their lives para lang mapailawan. Issue One-on-One. Susunod, ating alamin ang kasalukuyang estado ng kuryente at ang ilang mga balakid na hinaharap ng kooperatiba. Magbabalik ang Issue One-on-One matapos ang ilang paalala. Issue One-on-One. Milyong-milyong tanan na nailawan sa mga dekadang nagdaan. Lumaganap ang liwanag sa kanayunan, kaunlaran ay ating nakamtan. NEA isang nagsumikap, makamit ang mga gintong pangarap. Kung bansa ay matanggawan, tungo sa kapayapaan. Luzon, Visayas at Mindanao, umangat ang angkas ng karunungan at umunlad ang ating kabuhayan. Sumiga ang mamamayan. NEA isang nagsumikap, makamit ang mga gintong pangarap. Kung bansa ay matanglawan, tungo sa kapayapaan. NEA isang nagsumikap, makamit ang mga gintong pangarap. Kung bansa ay matanglawan, tungo sa kapayapaan. Pilipinas ay matanglawan, alay sa inang bayan. Pinabalaan ko kayo. Kung gusto nyo magnegosyo ng droga, umalis kayo dito sa Tanawan. Alerto kayo ha, rinatrabaho na tayo ni Mayor. Isa lang sa tingin ko may mga reklamo dyan. Mga drug dealers na nasasakasahan ko. Walang titigil hanggat hindi bumubulag tayo sa Mayor Parada. I love you so much. Mahal na mahal ko. Issue
Isyu One-on-One. Noong nakaraang taon lamang nang sinalanta ng Bagyong Rosita ang malaking bahagi ng Isabela at naapektuhan ang koneksyon ng mga kuryente sa mga apektadong lugar. Mabilis na tinugunan ng kooperatiba at lokal ng gobyerno ang pagbabalik ng supply ng kuryente. Ano-anong mga hakbang ang isinagawa ng kooperatiba upang masiguro na kahit papano'y mabawasan ang pagkaputol ng kuryente tuwing may kalamidad tulad ng bagyo? Taong 2018 ang binayo ng Bagyong Rosita ang buong lalawigan ng Isabela. 700 mga electric post ng Isyu One ang nabuwal at nangasira. Subalit dahil sa binuong Task Force Kapatiran ng National Electrification Administration, 3 araw lamang ang inabot at bumalik na sa normal ang elektrisidad sa buong lalawigan. But how responsive is NEA today? Like for example, nung nangyari yung Tacloban, anong tulong ng NEA doon? Paano nyo ni-restore kaagad? Paano naging contributory sa maluwag na pamumuhay ang NEA sa kabuhayan ng taga-Tacloban? Actually, Cesar, mula pa nung 2001, no? Naumpisahan na yung Task Force Kapatiran. Okay. Pagka may sakuna, almost immediately. What's this Task Force Kapatiran? Among electric cooperatives? Yeah. Almost immediately, Okay. kinukonvene yung mga electric cooperatives na hindi tinamaan ng Who sakuna. convinced it? The NEA The organization? and the organizations of electric cooperatives like PhilReca. Wow. And how do you convene that? What's the atmosphere during the kapatiran? Noon, naghintay sila ng advisory sa NEA. Pero very recently, when I came in, yung bagong nangyari dito sa North Luzon, Okay. yung nangyari sa Bicol, Okay. yung nangyari sa Marawi? Marawi, yung regional associations ng electric cooperatives, Okay. sila na yung naunang nakikipag-coordinate sa NEA na they are now prepared to convene the task force and employ their linemen personnel to rehabilitate the affected areas. So, tulad halimbawa, ang dito sa Isabela, sa Iselco, noon magtatagal ng 1 buwan, 2 buwan ang restoration. May nagkwento, mayor mismo, tuwang-tuwa, 2 araw lang na-restored. Yung natumbang lahat ng mga poste sa kanyang bayan. But the real story was dahil nagtutulungan ang mga electric cooperatives. That is because of the capability of the electric cooperative affected by calamity as well as the help of the Task Force Kapatiran. Ito yung maganda ngayon. Okay. Sir, sa pagbisita ko ngayon dito sa Isyu One, nakita ko kasi dati ang madalas na sa isipan ko, pag electric cooperative, parang bodega lang yan. Parang nasa sobra-sobrang opisina na doon lang gumagamit ng kailang operation, no? In quarters. But I am so amazed but how Isyu has grown up at masyadong malaki, parang department store. Ganito na ba ang mga electric cooperatives ngayon? Tell us, anong pagbabago at changes ang nangyayari ngayon sa mga electric cooperatives down? Yeah, this is one of the models na electric. Dati, Isyu One. Isyu One, dati, ang daming problema. Okay. Institutional, financial, technical, Okay. no, legal. Okay. Daming hinarap. Pero
through the years talagang umasenso ang mga electric cooperatives. All over the country, makikita mo hindi na bodega. Hindi na bodega. Mga opisina nila. Okay. Ngayon, department state store. of the art mga opisina. Hindi lang simpleng magaganda. Baka magkakaroon ng elevator dito, sir, ha? Hindi lang umikot ka sa buong Pilipinas. Yung sinabi ko sa yung 101 na mga electric cooperatives na categorized A, AA, AAA, magagara na yung mga opisina na yung competitive na sa industriya. Kumusta naman po ang suporta ng national government sa iyo? Kumusta naman ang pinapakitang cooperation ng ibang ahensya at ng Department of Energy? Hindi ba ito nakakapekto sa performance ninyo? Well, as far as the partnership of the National Electrification Administration sa Department of Energy, kasama na yung... Kasi ito lang, sir, marami tayong mga plano, marami tayong balak, pero may pera ba? May suporta ba? Meron bang pag-asa na mabuwag itong mga red tape at kung ano yung kailangan natin na ibibigay ba kaagad? Have you talked that directly to the President? That this is all you want, this is the best option, and this is the way to success? Well, the National Electrification Administration, in partnership with the electric cooperatives and electric consumers served by the electric cooperatives, we are constantly in communication with the Department of Energy. Okay. We are in constant communication with the Department of Budget and Management. We are in constant communication with the Department of Finance. You are in constant communication, sir, but we have heard that there's an ongoing black protest in the electric cooperatives in the ground. Why is this happening, sir? Well, there had been assessments to the electric cooperatives that they have not been doing their job. But in our assessment as National Electrification Administration, we believe that the electric cooperatives have been doing their job. There are electric cooperatives may not have been performing well, but there are factors that affect their operation and management of electric cooperatives that are beyond their control. For example, the low level of energization in some specific areas like ERMM, Autonomous Region of Muslim Mindanao, even Abra, even Albay. Merong mga factors. Una-una yung factor ng accessibility. Pangalawa yung factor ng peace and order. Pangatlo yung factor ng poverty. Ito yung pang-apat na ngayong factor na calamity prone area. So, ito yung mga factors na beyond ng control ng electric cooperatives that affect the implementation of electrification. Okay. So, in total, marami ng mga electric cooperatives. In fact, 77 electric cooperatives have energization level of more than 90%. Okay. Pero sir, naniniwala ka ba sa mga pinaglalaban ng mga electric cooperatives ngayon? Kasi medyo parang wild at saka meron talagang gustong isigaw sa buong sambayanan. Hindi ko kayang pigilan yung ginagawa ng mga electric cooperatives. Kailangan bang pigilan? Hindi rin kailangang pigilan. Okay. Kasi karapatan nila ipalabas kung ano yung gusto nilang gawin. Karapatan nilang ipagtanggol yung sarili nila, lalo na yung mga empleyado. Pero kailangan mong depensahan, sir. Kailangan kong intindihin ang mga electric cooperatives dahil halimbawa, kung ma-revoke yung prangkisa, sigurado ang unang tatamaan yung mga empleyado. Mawawalan sila ng trabaho. Diba? But is that possible, sir, na ma-revoke? That is possible because it already happened in a privately owned distribution. So how would you defend that? How would you defend that? Well, the electric cooperatives, maybe through their national organizations, maybe through the member consumer owners who are benefiting of the program of government, rural electrification, who understand the relevance of this program,
if they believe that itong electric cooperatives ay kanila, kailangan nilang idepensa. Ako, hanggang pagpapaintindi. Sila, kailangan nilang lumaban, dapat silang lumaban. Dahil ang electric cooperative is a program of government, is a creation of government because of rural electrification program. Sir, eto sir, diretsahan to Medyo naiipit kasi sa tingin lang namin, on our point of view, medyo naiipit si Mayor Administrator Masunusong sa nangyayari ngayon because here's the OE na parang iba ang direksyon. Tapos here comes the member cooperatives, they're crying and shouting for justice and fairness. Ano sa tingin mo? Si Mayor Administrator Masunusong ba ay kumakampi sa inyo? Saan ba siya naglalaro or playing safe siya? Ano sa tingin mo ang ginagawa niya ngayon para sa inyo? To be honest with you, since Administrator Edgardo Rama Masusong naging administrator, nabuhayan ang mga electric cooperatives. First, dati kasi siyang GM ng Buseco. Okay. So naintindihan niya ang mga plight and sympatya ng mga operations ng mga electric co-ops. Okay. If you're an administrator na hindi ka galing sa electric co-ops, you cannot understand what's like being to be run by electric co-ops. Siya naintindihan niya. Pangalawa, yung advocacy niya na with rural electrification comes with rural development. So talaga yung focus niya at saka advocacy niya maganda. Kaya kami napakaswerte. I think naging destiny na maging administrator siya. Kaya gumanda ngayon ang samahan. Not only that, pati yung mga electric cooperatives ngayon, nabubuhayan sila in terms ng kanilang pagiging competitive nila. Kasi ngayon, mismo si administrator pupunta sa bawat electric co-ops, chinecheck niya isa-isa kung anong problema at kung saan siya makakatulong. Isyu One-on-One. Last December, when we had the Christmas program, we have the team Adopt a Family, which we see to it, which we feel that this is needed because we are devastated by typhoon. No? So when we had the typhoon restoration, we see some families, houses affected of this. So the general manager asked the employees now that we have to help with our own packet as employees. So how's the beneficiaries now? Nakatulong ba ito? Yes, very much. Yes, very much. It is an help. It's a big help to their life. No? So we give them a sari-sari store for them to have their hanap buhay every day. Yan, and then also a tricycle for them to have the hanap buhay also for their everyday lives. Isyu One-on-One. Inabalaan ko kayo. Kung gusto nyo magnegosyo ng trola, umalis kayo dito sa Tanawan. Alerto kayo rinatrabaho na tayo ni Mayor. Isa lang sa tingin ko may mga reklamo dyan. Mga drug dealers na nasasakasahan ko. Walang titigil hanggat hindi bumubulag tayo sa Mayor Parada. We all love you so much. Isyu One-on-One. Ipinagmamalaki ng Isabela Electric Cooperative One na dito lang sa kanila may tinatawag na drive-thru. Kagaya ng mga fast food chains, mas pinabilis na serbisyo para sa kanilang mga customer. Did you ever imagine having this kind of services from among your electric cooperatives in the country? Nabigla nga ako, Cesar, na merong ganito. In fact, last 2017, nag-inaugurate ako ng
unang drive-thru paying station ng ng Isyu One. Ito pangalawang inaugurate ko, pero ang sabi nila pangatlo daw ito. So they are trying to put up in their coverage area more para maging convenient. Isa sa mga nagpagulantang sa amin, meron daw kayo dito programa na, ano yun, drive-thru, kung saan medyo nakakatulong ito sa mga consumers. Ibida nga natin yan. Actually, siguro kami kauna-unahan dito. Actually, we have 3 drive-thru payment namin sa aming mga substation. Wherein yung mga... Saan nyo naman nakuha yan? Paano nyo na gawa ng paraan na anong ideya pa? Sa mga restaurant, para pag umuulan, mainit, tinatamad yung mga nakotse, doon na lang sila. Ganda. Not only that, we're still innovating sa minsan, alam mo naman, cashless society na tayo. Baka mga mga true bank, debit na lang. Yan ang direction mo? Yan yung direction namin. Yan ang gusto namin. Para sa member consumer, kung baka maano sila, hindi sila nahihirapan sa pagbayad. Pag ganyan, makakatipid pa sila pag mamasahe sila pupunta ng bayan. Ang Isyu One ay isang model electric cooperative sa buong bansa. Give us 5 reasons ba't kailangan gayahin at maging inspirasyon ng ibang mga electric cooperatives ang Isyu One. Una siguro, masabi ko, yung mga empleyado namin, bukod sa honest sila at saka masisipag sila. So, in a company, to be successful, kailangan ng mga empleyado talaga nagtatrabaho yan. Para magtrabaho matino yan, kailangan sumisweldo silang matino at hindi sila nag-iisip na magkaroon ng another trabaho, concentrate sila rito. Pangalawa, siguro itong mga director namin, independent sila. Wala silang insulated sila from politics. Pangatlo siguro, ang aming as far as yung mga substation namin is state of the art. Nakaloop na kami. Ibig sabihin, mag-brown out, sumabog man yung isang substation namin, meron pang tutulong na backup na substation. So nakaloop siya ganyan. Isa yan. Pangatlo. Pang-apat siguro, makikita nyo naman ngayon, wala kaming ginawa kundi talaga mag-improve. So we keep on, even though we're on top, we keep on benchmarking sa different electric co-ops, not only here. I was in United States. Nag-co-op visit ako doon. So they have only 3% as far as system loss is concerned. Napakababa. And it's all technical and non-technical. Kasi alam mo naman doon, wala naman nagnanakaw ng kuryente ron. So yun ang gusto namin implement dito. Panglima siguro yung system namin dito na talagang at partner rin kami kumpara mo sa mga private utilities. Talagang systematic na kami, computerized na kami dati. If you will be summoned to Congress, dahil ikaw yung boses ng mga electric cooperatives sa buong bansa, ano ang sasabihin mo sa kanila na kailangan ipaglaban mo para maintindihan ng sambayan ng Pilipino? Siguro, sasabihin mo sa kanila, under PD 269 nung panahon pa ni Marcos, ito ginawa to, rural electrification, para sa mahihirap talaga ito. So kung iniisip nyo na nagkakapera ang mga co-ops, nagkakamali sila, kailangan nilang pondohan ang electric co-ops para yung by 2020 itong sinasabi nilang talagang total electrification ay maganap na. Magkano ipopondo, sir? At sino dapat ang manguna nito? Right now, kailangan natin ng 25 billion pesos na kailangan maibigay sa 2.3 million na household na wala pang kuryente. We're talking about sitio, ha? Hindi ito kasi sa bayan-bayan lang, kompleto na. But again, the sitio is a moving target. Kagaya ikaw, nailawan ka namin, tatlong anak mo, lalayo na naman yan eh. So wala naman silang kuryente. So it's an ending yung electrification. Okay. Ano pa sabihin mo, sir?
siguro sasabihin ko sa kanila na huwag nila pakialam ang electric cooperatives na hayaan niyang magpatakbo. Magagaling. Karamihan sa mga congressman sir, mayayaman, mga negosyante, kapitalista, baka sila rin yung gumagawa ng paraan ngayon para maging private, ma-privatize yung electric cooperatives. Do you fear that will happen? Papunta na nga doon Yun nga kinakabahan. So may mga congressman na nasa likod dito, mga mababatas. Yes, meron din. And you fear that will happen? It will happen. Kaya siguro pag tinawag ako, sasabihin ko para at least. Ano sasabihin mo sir? Kayo mga mababatas, kayo itong Hindi naman siguro, must be insulated talaga rural electric. Kasi kami, wala mga direktor. Kagaya sinabi ko way back na sila, mga mayor din nag-appoint sa kanila, tinutulungan sa election. So once na utang na loob nila. Ganyan sa atin. Alam mo sa Pilipinas, may mga utang loob, walang mga independent mind ang mga tao sa atin. Basta't sumisigil sila sa mga utang, mga ating mga yung universal charge, sir, are not going to block that? We will. Ang dami Not only, pati stranded cost. Ano yung mga to? Napakarami. Ano yan? Yan yung mga utang pa ng ating yung napokor pa noon or something yung nakailabayaran sa inyo. Actually, yung Malampaya funds, we have 25 billion doon. Hindi ginagamit Hindi ginagamit nga. Yun yung sinasabi ko. Kung yan ang ibigay sa rural education. Ano nga ibigay? Kinurakot na? Most likely, ganun nga. Ang daming mga charges na talagang dapat naman hindi charge sa mga electric co-ops. Actually, the electric co-ops, kami rural electric co-ops, kami ang best collector ng mga taxes. Actually, pass on lahat yan Ang natitira lang sa amin talaga yung DSM, which is only 1 pesos. Yun ang ginagamit sa operations namin. And everything is passed on. And mga member consumer, siguro iniisip, 9 pesos, 10 pesos, ang laki ng kinikita namin. Ang sa amin lang doon, piso lang. Yun ang DSM. Yun ang pinangpasweldo namin, pinambibili namin poste, pinampapagawa ng substation. Kaya pag wala yung capex namin na final namin sa ERC, hindi kami makapag-implement para sa mga ma-improvise yung mga aming mga transmission line. Sir, papadami yung mga industry sa buong bansa. There's no other way but going up. Yung economy natin going better. Handa ba tayo nito sa pag-supply ng kuryente? Makakatugon ba ang mga electric cooperative na sasapupan ninyo? Yes, we have enough power. Actually, nung kumuha kami sa Miguel Energy, we are guaranteed na kahit na mag-blackout, magkulang, guaranteed kami na Isyu One will have a 24/7 na magge-generate sila ng ilaw. Kaya kami guaranteed kami dyan. Sa lahat po ng general managers, mga board of directors, mga kawani ng electric cooperative sa buong bansa, as we celebrate 50 years ng NEA, meron kayo mensahe sa kanila? Yes, meron ako. On August, it's the NEA and the Rural Electrification 50th anniversary. Pagpatuloy natin yung ating nasimulan 50 years ago, na for the next 50 years na kailangan natin improve ang ating serbisyo. Anyway, we are more service-oriented, we're not profit-oriented. At tulungan natin ang NEA, and eventually, ang gusto namin sa NEA, instead of administration, will be an authority. Yun ang gusto namin mangyari. So, lahat, being the president of the RECA, with the 121 strong electric cooperatives, and sinusuportahan namin NEA ng 100% because sila talaga ang nakakatulong sa amin. Message ninyo sa mga consumers ng Isyu One at consumers na rin sa buong bansa dahil kayo presidente. Yes. Again, to our member consumer owners, ang Isyu One po ay pinagbubuti at inuhusayan namin ang aming serbisyo, pati po ang sigil namin sa kuryente, as much as possible ay gusto namin mababa. Sa mga member consumer naman sa buong Pilipinas, makakaasa po kayo ng ating electric cooperatives. Sa pamumuno ko po, ay sisiguritin ko po na i-monitor namin ng ibang electric cooperatives na ibigay ang nararapat na serbisyo para sa mga mamayan natin dito sa ating bansa. Given the chance na makausap si Presidente
ano ang magiging ultimate report mo sa kanya in your 50 years anniversary? I will be happy reporting to the President, whom we invited to be our guest of honor, that rural electrification through the National Electrification Administration and in partnership with electric cooperatives, that we are one agency that have successfully implemented a program of government, rural electrification. And we are now prepared to do beyond electrification, to help his government carry out programs, projects, maximizing electricity, maximizing rural electrification that will develop communities and realize rural development. Administrator Masungsong, maraming salamat po sa pagpapaunlak sa panayam. Sana po ay maging matagumpay kayo sa lahat ng iyong adhikain. Maraming salamat din, Cesar. Isyu One-on-One. Sa kabila ng mga hamon, nananatiling tapat ang kooperatiba sa pagpapabuti ng pamumuhay ng mga mamamayan sa Isabela. Sa pamamagitan ng kuryente, hindi mababalot ng dilim ang mga tahanan. Malaking tulong din ang pagkakaroon ng supply ng kuryente upang lalong mapadali ang kanilang mga trabaho, agrikultura at iba't ibang negosyo sa probinsya. Hanggang sa muli, ako po si Cesar Soriano. Maraming salamat at ito po ang programang Isyu One-on-One. Balaan ko kayo. Kung gusto nyo magnegosyo ng droga, umalis kayo dito sa Tanawan. Alerto kayo ha, rinatrabaho na tayo ni Mayor. Isa lang sa tingin ko may mga reklamo dyan. Mga drug dealers na nasasakasahan ko. Walang titigil hanggat hindi bumubulag tayo sa Mayor Parada. I love you so much. Mahal na mahal ko.